Labi ng isa sa mga sundalong nasawi sa helicopter crash sa Bukidnon, naiuwi na sa Cagayan. Narito ang report. Naiuwi na sa Cagayan ang bangkay ng isa sa mga nasawi sa helicopter crash sa bulubunduking bahagi ng Impasugong Bukidnon. Maghahatid lang sana ng supply ang helicopter sa 8th Infantry Battalion nang makita ng ilang saksi na umuusok ang likurang bahagi ng helicopter. Kaabot din doon sa basakan. Sa pag-aso sampot. Pag-aso sampot. Eh, napalong siya. Pagpalong niya. Yung mata. Bantay pa kay Imrod. Dili mas to. Kapaingon dili ta. Dili pa dulong yun. Street di sa daan niyo. Pagkapalong niya, hindi naman siya. Tayo dito. Nagaw na yung ulo. Tanam mo diyan niluya og ang iyang sabad nikalit og hinay. Mo to pagkita na mo ni hunong na magid ang sabad dito nakahulog na naayan nanagan dito. Ni namasin mi nga basin nga makatabang pud mi. Paabot na dito wala naman na nabilin nga buhi sa mga kuan sa crew. Nasawi ang 7 sakay ng helicopter, kabilang ang co-pilot na si Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay. Sinusubukan daw ni Chriselle na tawagan ang asawa na si Kaabay pero hindi raw niya makontak. Nag-login siya sa social media account ng mister at sa isang group chat, nalaman niya na nasawi na ang kanyang asawa. Noon na ate, hindi ko ako makapaniwala pero humabulbul ko talaga ako ng time na yun. Eksklusibong ipinakita ni Chriselle sa GMA Regional TV Balitang Amianan ang mga litrato ng mister. Ilang oras bago nangyari ang insidente. Nasaan man siya ngayon, proud na proud po ako sa kanya kasi yung paraan po ng pagkamatay niya po, super heroic po yun. Kasi sobrang mahal niya po talaga yung work niya. Nakita ko po yung bilang asawa niya. Nakadagdang dalhin ang mga labi ni Kaabay sa Palawan kung saan nakatira ang ilan pa niyang kaanak. Samantala, patuloy ang investigasyon para matukoy ang sanhi ng engine trouble ng helicopter. All AFP personnel including our CAFGUs. So meron tayong death benefits, funeral services, transportation, hanggang sa burial assistance. Hindi pa ba yan? No. Ang motto namin na we leave no man behind. CJ Torida, Balitang Amianan.